kami ngayon ulit sa Barangkwag, sa Tupac Jones Isabela para i-follow up po namin yung leather ng sasakyan. Bali, nagkatapusan na wala pa po kasi. Kaya pupuntahan na po namin. Ayan, so let's go. Magtra-tricycle na lang po tayo. Nandito na kami guys sa Tupac Jones Isabela. So tingnan natin kung nandito si Kuya sa bahay nila. Tao po. Ano Kuya ay? Bebe. Next na. Maga. Next month. Next year na yun. Tapos na nga. Sa Webes Kuya, matatapos na yan. Sa'yo magkapo na item ako. Sabi Umaro ko na bukas. antayin mo ako ng Merkulis. January. Merkulis bukas na. Oh. Sabi ko sa Webes ng Di na kaya next month. buti ang dawin. Talagang siguro. Patanggol mo na yung ano ah. Natanggal na Kuya ah. Natanggal na yung Oo, headlet? kailan pa natanggal? Kasi sabi mo di ba 31 katapusan, January. Bago yun tinatanggal ko na. Okay. Kasi yung mga tornilyo lang. Andun, parang yung tornilyo. Babalik ko rin yun. Walang COVID dito. Walang COVID dito sa Tupac. Tatakot ako. Sigurado. Galing Manila eh. Ang may COVID, madali mong malaman. O, epi sa likod. Yan na lang ginagawa ko Kuya. Oh. Ito, Wala po to. Oh. ikapalit na lang ito. Hindi nga mahirap. Matagal, mahirap pa rin. Oh. Mabot ng isang taon talaga, no? Nangyari. Okay na to. Saka wala pang design ha. Pare-pare yan. Sunlight. Ay, gawa mo to Kuya. Oh. Bakit pa rin? Na-play nga eh. Oh. Ay, bitin. Pero okay lang eh. Arte na may-ari na. Marap nga siya na gumagawa ng kalam original. Precious. Ito problema. Oh. Pwede na yan. Ito na lang yung last Sa may ni Kuya likod na yan. gagawin. Sa may likod. O, hindi pa niya matapos-tapos. Sa dami. Sa dami ng kwan, Ng sermon na inaabot. nire-receive niya. Kaya hindi niya natatapos-tapos to. Pag wala akong pera talaga. Basta itapusin mo na yung Kuya. Webes! Oo nga, magdagdag nga ako pagka Wait, ano na. Huwebes. O, Magdagdag Merkulis. Pwede na to. ako. Wala sa loob ko. Dapat puti eh. Bakit puti Kuya? Eh, Black ba yun? side seat naman yun. Hindi na yung mga halata. Basta yan, isa lang. Lahat dyan. Lahat kulay black. Di ba? O, di ba naman pala? Ha? Hindi, yan lang ang kamali. Mali. Uy, buhitan! Ano Hindi sino mo yan? lang yung puti Kuya. Ituloy ko lang Kahit to. lang yan Papatuwang yung ko na kulay lang. black. Papatuwang ko lang. Yan lang Kuya. Webes na bukas. Ay, Yung isa bukas. Over- Kaya napatala ko isang araw pa. oo. Kung na overtime yun na ganukot na nito. Baka ako uray na tawanin kay awang kamo manan. Sikamo! As lady 31 ako uray na. Nayawan ni Budget Kuya. mabati eh. Kat sa unit ko. Ya mate sa manan ko na ko nate ka anak ako. Bilbirukin na ajay Sino ka ba? nagpaternan na dinamot na kay Ibig mag-ading din Pamangkin. yung ba? Eh. Pamangkin ko sa ate ko. Ay sa atin ba? Di ba yung anak mo nung ano sa baba? Yung pinadala galing abroad. Ha? Oo Kuya. Yun ba yun? Oo. Pinatala na.
Nag-drive ng tricycle. Sino kasama pa? Yung anak ko, yung dalaga ko, kuya. Ah, sexy mo ngayon. Ah, Ay, minsan lang ano ate. minsan lang ako sa isang taon. Oo. Kala mag-anak, ayos na yan. Ilan na yan? Apat? Dalawa. La, si kuya. Ilan taon na yung panganay mo? 12. Tapos yan na yung sumunod. Oo. Babae, Malapit lalaki na ulit. mag-1 year. Alam mo ate, buntis pa lang ako noon. Balik na ako dito. Kuya talaga. Ano ate? Pinapahirapan Wala ba ako dito nun? Wala. Ate, tinanong nga kita bakit wala ka kasama dito kuya? Nandun ako. Mahirap pag walang babae. So, uwi na kami. Ayan na si ate. Ayan. Sige ate, thank you. Sige. Sige po. Bye-bye. Thank you. Ingat, Sige baby. po. Ayan, punta na kami. Sa Webes daw Ingat ah. pupunta ni Kuya. Sige Ingatan po. mo yung baby ah. Sige po. Sa Webes daw ipupunta ni Kuya. Hey.